Sa isang malayong probinsya ng Tawi-Tawi, matutuklasan natin ang matagal ng pinaghahanap ng mga Pilipino. Dito sa mismong Sitangkay, matatagpuan nyo yung floating market nila na talagang dinarayo ng mga iba't ibang turista. Ito na yun mga kapo, yung pinaka main channel. Pagkatapos kong ipakita sa inyo yung pinakalumang moske dito sa Tawi-Tawi, napag-alaman natin na dito rin sa mismong Sitangkay matatagpuan ang orihinal na kumanta na Dayang-Dayang. At ito yung nag-iisang Isang tanong lang ang nais masagot ng bawat isa. Asa na nga ba ang orihinal na kumanta ng maalamat na Dayang-Dayang na sumikat noong dekada 80? Kiring ka kiring, kiring pa kiring, pakiring ka pakiring, sir pakiring pakiring, kiring ka sa Pilipin. Ahay dayang-dayang, ahay dayang-dayang, dayang-dayang tiring-tiring. Good morning mga kapo at welcome muli sa ating panibagong motorcycle adventure. Dito naman tayo magsisimula mag-explore sa mga bagay-bagay, mga kultura, yung mga pwede nating malaman. At nandito po tayo sa mismong parang floating village nila. Mamaya-maya mamalalaman nyo kung ano yung mga pupuntahan natin at kung ano yung mga madidiscover natin. Dahil wala tayong mga kalsadang maipapakita sa inyo. Dahil yung mismong kinalalagyan po natin ay isa sa mga floating village ng Sitangkay Tawi-Tawi. Ang ipapakita ko po sa inyo ngayon yung mga channeling papunta sa The Venice South dito sa Sitangkay Tawi-Tawi. Dahil wala po kung sa inyong may papakitang kalsada, papakita ko na lang sa inyo yung mga channel or yung mga dinadaanan papunta doon sa mismong pinaka-floating market. Pero dahil pasado alas 8 na ng umaga, hindi na natin maabutan yung floating market. At dahil maglo-low tide, so wala na, hindi na makakalutang yung mga bangka. Mamaya ko na lang po ipapakita sa inyo yung floating market dahil meron pa silang 3:30 ng hapon. Pagbalik or pag nag-high tide po, dahil sa mga oras na ito, medyo pa low tide na at hindi na masyado o mahihirapan ng lumutang yung mga bangka. At dahil nandito po tayo sa mismong Sitangkay Tawi-Tawi, wala tayong ibang sasakyan kundi itong bangka patungo kung saan tayo mag-aalmusal. Siyempre, bago natin umpisahan itong ating masayang paglalakbay, magbe-breakfast muna tayo. Tingnan nyo itong nakita natin. Ito na siguro yung pinakamalayong Palawan Express at M. Luwilier na nakita natin. Tingnan meron sila dito. Ayan o, Sitangkay branch yan. Dito napansin ko agad yung mismong pinagdadaanan natin. Yung bangkan sinasakyan natin, may parang flyover sa kada gitna para makadaan yung mga bangka papunta doon sa mismong pinaka-floating market. So nandito na tayo. So magkakape muna tayo at mag-aalmusal. Dahil para umpisahan natin to, mamaya na natin ipapakita yung floating market dito. Welcome po sa Sitangkay Tawi-Tawi. Sir, napansin ko agad, itong coffee shop nyo, kailan po siya nagsimula? It was started in 1980 and basically this has been an institution for breakfast dito sa sa Sitangkay Tawi-Tawi po. Sa tagal na yun, ano yung madalas na sinaserve nyo po dito sa mismong coffee shop nyo since 1980s pa? So ito na yung pinakaluma. Ito po ay isa sa mga pinakaluma because yung mga iba, unfortunately, hindi na po sila makita, nawala na po sila, but this coffee shop still operating since 1980. Hanggang ngayon? Hanggang ngayon po. Then ano po yung mga sinaserve nyo po dito sa mismong Journalin Coffee Shop? This is more on tausug delicacies or yung mga tinatawag namin na bang-bang for breakfast. Ito yung mga different tausug delicacies na makikita natin, which is tawid-tawid, we have panggi-panggi, we have
Kuitalam, Katilapan, and this is one of the favorite of our Sama Dilaut customers. Ang tawag dito is Palikambing. Anong oras po kayo nagbubukas dito sa Journaling Coffee Shop? So we open at after the Fajr prayer ng mga Muslim, 5:30 to be exact, kasi sila yung mga first customers natin dito. Since there are two tribes po kasi dito sa Tawi-Tawi, Sama Dilaut at saka Tausug, most of the time yung pinakamaraming customers natin is yung mga Sama Dilaut because these are the people that are on the go, tsaka yung mga papunta sa mga trabaho nila or yung mag-open ng business nila. Pumupunta sila dito para mag-breakfast and then going to their work or going to their trabaho or pupunta sila sa mga laot-laot. So they have to make sure na magbe-breakfast dito. Actually, hindi ko inaasahan na itong mismong pagkakapihan natin ngayon para kumain ng almusal o bangbangsug at humigop ng tawasug ay yung pinakalumang kapihan. Isipin niyo, since 1980s pa, nagsaserve na ng bangbangsug at ng kahawasug itong mismong kinalalagyan natin. Typically talaga, yung ipinapakita ko sa inyo yung almusal kung saan tayo kakain. Kung saan kumakain yung lokal, kakain muna tayo bago natin puntahan yung mga location at yung mga kwento dito sa Sitangkay. So, kain po muna tayo. Yung mga galing sa floating market na pinakita ko sa inyo kanina, after nila mamili ng mga pagkain, ng mga isda, ng mga gulay, at kung ano-ano pa, talagang halos dumadayo sila dito. Kaya mapapansin nyo, halos mapuno yung coffee shop na halos naghihintayan na, o nagpapalitan na kada lamesa. Sakaling mapupunta rin kayo dito sa Tawi-Tawi at mahilig kayo sa kape, at lalong-lalo na gusto nyong matikman yung mga bangbangsug nila dito sa may Sitangkay, bisitahin nyo tong Journaling Coffee Shop na nagsiserve na ng coffee since 1980s pa. Kain po tayo. Dahil tapos na tayo mag-agahan doon sa pinakalumang kapihan dito sa may Sitangkay, ay papunta na tayo sa ating susunod na destination. Katulad ng sabi ko sa inyo kanina, mamayang hapon na lang natin ipapakita yung floating market kasi ayan, low tide na po sila ngayon. So, meron naman yan. Babalik naman po yan. Alas 3 ng hapon. Mamaya natin papakita. Punta muna tayo sa susunod na destination. Hindi pa tayo nakakalayo dun sa mismong pinagkainan natin ng masarap na bangbangsug at nung kahawasug. Meron tayo ditong matitikman na pastil at hindi lang to basta-basta pastil dahil merong kakaibang palaman. So ito na yun. 5 pesos lang oh. Para siyang maliit na empanada. Tingnan natin yung loob. Crabs. Crabs yung loob oh. Kung nakita mo na siya, hindi, dapat lagyan mo yan. May sauce pala to. Lalagyan pala to ng sauce, so tinain natin ng diretso pero nalasahan ko na agad yung crabs. Kakaiba yung lasa niya na halos gusto ko pang tumikim ng isa pa. Kaka-addict yan. Nakaka-addict no. Ito yung laman niya, may crab sa loob. Lalagyan natin ng suka. Parang maanghang yung suka niya. Ayos, medyo bago sa panlasa natin yung tinatawag na pastil kagang. Kagang na ibig sabihin, crabs. Pagkatapos natin mag-food trip, papunta na tayo sa ating unang destination. At ito, yung pinakalumang masjid dito sa Sitangkay, Tawi-Tawi. Hi sir, welcome to Masjid Awal ng Sitangkay. Ito po ba ang mismong masjid na nakikita natin? Ito yung pinakalumang Lumang masjid dito sa Sitangkay po. Approximately, gano'n na po katagal tong mismong masjid dito sa may Sitangkay? Approximately mga abot yan ng mga 100 years na. 100 years na pala to.
Yung masjid na to, dati tong ginamit ni na nung nag-shoot si na Nora Honor ng Daewoo. Ito yung ginamit nila na masjid upang sila ay mag-pray. Sir Nash, yung mga lokasyon ba or yung kung saan nakaharap yung mga mosque o masjid, nakadepende pa sa direksyon kung saan kayo magpe-pray? Hindi rin yan nakadepende yung masjid. Depende na sa'yo kung paano mo itatayo yung masjid. Pero yung sa pagpipray naming mga Muslim, kung saan yung direction ng Kaaba or kung saan banda yung Kaaba na yon sa Makkah, yun yung i-face namin. Doon kami mag-face. Like for example, dito tayo sa Pilipinas. Yung dito, dapat yung direction namin kung paano kami mag-pray, yung Qibla, is from west side. Bali yung Makkah, nakalocate siya saan po? Yung Makkah, doon siya sa Saudi. So, yung black stone na yan or tinatawag na Kaaba, doon yun nakalagay sa sentro mismo. Kaya kung mapapansin natin, kung doon sa Makkah, doon naka-face lahat sa Kaaba na yun pag nagpipray yung mga Muslim. Kumbaga doon sa sentro na yun, yung pabilog na ganyan, doon yung facing nila lahat. Yung isa sa mga palatandaan namin or a sign na pwede namin gawin kung hindi man namin alam kung saan yung west side, yun na yung tinatawag na Subangan Sadlupan. So, yun yung sunrise tsaka sunset. Kung saan yung sunset, doon kami magfe-face. Sa west side. West side. Dito sa Sitangkay, hinandugan tayo ng isang katutubong sayaw ng mga tribong Badyaw o Sama-Dilaot na tinatawag na igal o pangalay. Ang mga Sama-Dilaot o tribong Badyaw na mas kilala bilang Sea Gypsies na naninirahan madalas sa karagatan ang isa sa mga tribong matatagpuan dito sa Sitangkay, Tawi-Tawi. Kasuotan nila ay nakuha nila sa kanilang mga ninuno na hinango nila sa kasuotan ng jinn na tumutukoy sa espiritual na anyo na kumokonekta sa pisikal na katawan ng tao at ng espiritual na mundo. Ang kulay dilaw ay sumisimbolo sa araw, kulay puti naman na sumisimbolo sa pagiging busilak ng kanilang kalooban at kulay berde na kumakatawan sa karagatan. Para makagawa ng tunog na ginagamit nila sa kanilang katutubong sayaw, gumagamit sila ng gong o tungtong na gawa sa brass na sinasabayan ng paghampas ng tambol at tindak ng mga mananayaw na tinatawag na mag-iigal. Madalas nagkakaroon ng igal o pangalay kapag may mahahalagang okasyon katulad ng kasal, badyaw ritual at mahahalagang selebrasyon. Pagkatapos kong ipakita sa inyo yung pinakalumang mosque dito sa Tawi-Tawi, napag-alaman natin na dito rin sa mismong Sitangkay matatagpuan ang orihinal na kumanta na sikat na kanta noong dekada 80 at dekada 90 na Dayang-Dayang. At ito, yung nag-iisang Miss High Noon. Siya yung original na kumanta ng Dayang-dayang. Kailan po kayo natutong mag-compose ng mga kantang sinulat nyo ng Dayang-Dayang, ng Pakiring? 18 years old ako. Marunong magkanta. 18 years old, wow! Then 1983, saka nyo nilabas yung Dayang-Dayang. Tapos yung company, ipatry sa ako. Pag makarecord ako sa isang, itry na sa ako sa isang tape. Pag pwede na siya,
may tao na bumili, marami na. So, ipaano niya sa, export niya sa Kuala Lumpur. Bata pa ako at elementary level pa ako at grade 2 yata to grade 3. Si Auntie Hainan po, that time, tumboy-tumboy pa siya. Tapos, nagbenta kami ng mga ice candy yung maliit. Siya po nagkanta ng ice candy. So nagbebenta siya ng parang para lang siyang kumakanta. Parang kumakanta. Malaman siya, marunong siya magkanta. From time dun tayo na-discover siya. Kung may kasalan, pumunta siya doon sa Sampurna. Kasi dito sa amin, sa Sitangkay, kulang ang mga instrument. Nandoon kasi doon sa Malaysia, may studio talaga doon sa Malaysia. Nandoon siya nag-umpisa na mag-compose ng pakiring, daling-daling, dayang-dayang. Pagkatapos ng record, kuha siya doon ng record, pumunta siya dito. Magbenta sila dito, mga tape at saka doon. Nandoon na mag-umpisa both Malaysia at saka Philippines. At syempre dahil nandito na rin tayo at nandito si Miss Hainon, yung original na kumanta ng Dayang-Dayang, syempre hihingi tayo ng sample para naman muli nyong mapakinggan at malaman nyo na si Miss Hainon, yung original na composer at singer-songwriter ng mga pinasikat niya. Tagnan, kiring-kiring, dandayog na maistaring, ang alay kiring-kiring, ito na SM Philippine. Kiring pa kiring, kiring Pilipin, Pilipin ka Pilipin, pakiring ka pakiring, kiring ka dayang kiring kiringin. Ahay dayang dayang, ahay dayang dayang, dayang dayang tiring tiring, tiring kiring sasayawin. Binajaw kiring-kiring, pwede sa Pilipin. Ito Hainon kantang kiring-kiring. Ahay dayang-dayang, ahay dayang-dayang, kiring ka kiring-kiringin. Ikaw ang sasayaw, girl, ako ay kakanta, wag mag-alaala, minamahal rin kita, ito si Cel SM Pilipina. Kiring pa kiring, kiring pa kiring, kiring ka kiring-kiring, pa kiring-kiring-kiring, kiring ka dayang kiring-kiringin. Ahay sir, ahay mister, kiring ka kiring-kiring-kiring him. Pabadyo mo green, sasayaw kiring-kiring, babae beautiful darling, ito ang sasayawin. Hainon ay kakanta kiring-kiring, kiring ka kiring, kiring pa kiring, pakiring ka pakiring, sir pakiring pakiring, kiring ka sa Pilipin. Ahay dayang-dayang, hay dayang-dayang, dayang-dayang, dayang-dayang-dayang. Kung napansin nyo kanina, nung pinakanta natin si Miss Hainon nung Dayang-Dayang, hindi yun yung in-expect na awitin. Alam natin yung Dayang-Dayang, pero ang totoong titulo pala nun o title ng kantang yun ay Pakiring. Kiring pa kiring, kiring Pilipin, Pilipin ka Pilipin. So yun na pala yung parang may sumasayaw na babae kasi kailangang may sumayaw habang kinakanta yung kanta na yun kasi walang konkretong liriko. On the spot kinakanta yung lyrics na idinidescribe yung mismong dalagitan na sumasayaw. At actually, buong Pilipinas, sikat na sikat yung kanta niyang Dayang-Dayang na ang original na titulo ay Pakiring pala. Ahay dayang-dayang, ahay dayang-dayang, kiring ka kiring-kiringin. Napakapalad natin dahil isa sa mga kapitbahay ni Hainon nakapagtabi pa ng memorabilia. Tignan nyo, cassette tape to. Tapos yung album niya, lahat ito na-release sa Sabah, Malaysia. Nandito yung mga sikat na kanta niya, katulad itong tape. Yung Dayang-Dayang, Kiring-Kiring, Dulang, ang dami. Tignan nyo. Ayan yun, tignan nyo, medyo na-preserve pa
Tingnan nyo, ayan pa yung CD ni Miss Hainun. Grabe. Lahat ng mga original na kinompose ni Miss Hainun, naka-preserve pa. Meron pang natitirang isang alaala. Tingnan nyo, ang nag-iisang Hainun ng si Tangkay Tawi-Tawi nasa tabi natin. Sasayaw kiring-kiring, babae beautiful darling, ito ang sasayawin. Paano nagsimula o saan nagsimula ang kantang Dayang-Dayang? Sa Sabah, Malaysia po. Sabah, Malaysia. So doon nyo, saan nyo sinulat? Saan nyo kinompose? Doon kami sa Sabah, Malaysia, mag-compose kami doon at sinulat namin, paroon ng mga violin namin, kompleto ng mga piano, organ. Ilang taon po kayo nung kinanta nyo yung Dayang-Dayang? Yung 1983, 1983 pa. Pero taong 1990, sikat na sikat po yan. Hindi lang dito sa Tawi-Tawi, kundi pati sa buong Pilipinas. Anong pakiramdam nyo na yung isang kantang Hainun na nagmula dito sa may sitang kay Tawi-Tawi, yung kanta umabot hanggang sa kaduluduluhan ng Pilipinas? Opo. Maligaya kami at enjoy kami sa live ng pinaka-live, yung kiring-kiring. Sa live ng kiring-kiring, sinasayaw ng mga may mga ngalay, mga magsasayaw. Sa bawat kanta nyo po, kailangan bang may sumayaw pa para talagang lumabas yung totoong meaning ng Dayang-Dayang? Opo, sure. Minamahal rin kita, ito si Cell SM Pilipina. Nagkaroon tayo ng pagkakataon na makita yung iilan sa mga cassette tape na original na kinompose ni Miss Hainun. Tingnan nyo. Hindi pa to lahat, pinakita lang sa atin yung mga iilan at katulad nito, yan, may mga volume 1. Lahat ng mga album ni Miss Hainun ay na-release sa Malaysia, kaya maraming nagsasabi na yung kanta ni Miss Hainun ay Malaysian song, Indonesian song, pero lingid sa kaalaman ng karamihan yung mga kanta na na-produce ni Miss Hainun ay isang sinama song or isa sa mga native tribe dito sa may Sitangkay Tawi-Tawi. Ayan, may nakalagay, Badjao. Ayan. Wow, tingnan nyo, halos lahat, napakadami nito. At ang isa sa mga nakakatuwa dito, katulad niyan, meron pa silang cassette tape. Halos lahat ng cassette tape, ayan pa po, na-preserve nila yung mga album ni Miss Hainun. So, nakakatuwa dahil, ayan, nahahawakan natin. Actually, natutuwa ako dahil nakakita tayo ng cassette tape. Napakaluma na po nito. Halos, hindi ko alam kung meron pang maayos na cassette tape machine para mapakinggan nyo tong mga cassette nila. Ito yung isa sa mga magpapatunay kung gaano ka-legend si Miss Hainun, lalong-lalo na yung sikat na Dayang-Dayang. Miss Hainun, sa dinami-dami nyo pong album or cassette tape na na-release, ilang album? Inshallah. Ilan po lahat ang album na na-release nyo? 27 album na. 27 album. na. Inshallah na po. Tingnan nyo, 8 pa lang yung nasa kamay natin at lahat ng ito ay intact. Papakita ko sa inyo na na-preserve nila katulad nito. Nandito yung cassette tape ni Miss Hainun. So, hindi ko alam kung meron pa rin cassette tape na mapapakinggan natin dahil tingnan nyo, halos bagong-bago. Nandito pa nga yung presyo. At katulad po nitong nasa harapan natin, itong hawak-hawak natin, yung version 1 na may kaduet si Miss Hainun. At meron pang presyo dito, 750 Malaysian ringgit. So halos lahat po ng album nyo na-release sa Malaysia. Sa Malaysia. Wow, 27 na piraso ng album at isang malaking karangalan ang makahawak sa 8 album ng the legendary Miss Hainun. Siraka bal paruliku sabab tinawa ko serpo tabistu bangka makaku janji masih masiru Tuhan du Diyos makataon minsan na bang sira kasuratan padi po Diyos ay ko pidikilan bang makita karuangan dua sukud min Tuhan minsan na
rasa sinabalang para saya nagka kapag masidanda ang balduka doktor takalupan kaaro Sir Mister Mareong jantung ko ni alum kamatay kapo seko. Galing! The one and only Miss Hainun! Bagat laring abisagi sir mag-imagine bang baling asikot na kinawin pasuledo anak miskin sinandin para saya nakapo sir masidanda ambal duka ekuta kalupang karu HM marim jantung ko ilum kamatay kaadu Pilipinas. Salamat po. Iyon! Pagkatapos kong iparinig sa inyo muli yung mga magagandang awitin ni Hainu na sikat katulad ng Dayang-Dayang, ipapasok na tayo sa Venice of the South dito sa may Sitangkay proper dahil dito sa mismong Sitangkay matatagpuan nyo yung floating market nila na talagang dinarayo ng mga iba't ibang turista. Papasok muna tayo sa pinaka-grand channel na tinatawag nila. Kita nyo kung gaano kalawak. At nasaktuhan natin yung mismong oras ng high tide kasi yung pinaka-the best time para ma-enjoy nyo yung floating market dito sa may Sitangkay during high tide. Katulad nito, tingnan nyo ang taas ng tubig. Tapos nandun sa may unahan na magsisimula yung floating market nila. Pagpasok nyo pa lamang dito sa may Venice of the South, ito na yung pinakamalayong M. Luwilier at Palawan Express na nakita natin. So dito na nagsisimula yung floating market nila kung saan dumadayo yung mga taga-iba't ibang mga punduhan, mga isla para mamili ng mga kanilang gagamitin sa pang-araw-araw katulad ng mga soft drinks, ng mga pagkain, ng mga isda, mga panggiyoparyong kasaba na tinatawag na kulay puti. At kung ano-ano pa, marami kayong pwedeng pagpilian, pwede kayong bilhin dito during high tide kasi mas mai-experience nyo yung floating market nila dito tuwing high tide katulad yan. Ayan ang mga kapo. Marami nang namimili dito sa tinatawag nilang floating market. Ito na, tignan nyo, papasok na tayo. So ito naman yung tinatawag nilang puwente kasi may mga upuan na pwede kayong pagpahingahan sa ilalim. Ayan o, nasa ilalim tayo ng puwente na tinatawag nila. Tapos ito na yung mga isda. Ito na yung floating market nila. Maraming mga isda kayong pagpipilian, tignan nyo. So dahil nasa floating market tayo, dito na rin natin subukan mamili ng isda na uulamin natin ngayong gabi. So dito sa floating market, hindi po uso yung kilo-kilo. Per tumpok po. Magkano pong per tumpok niyan? Gatos. Gatos. Saka gatos. Ano yan? Lapo? Lapo. Bili natin yung isang tumpok na lapu-lapu, 100 pesos lang. Tingnan nyo tong binili natin, oh. Ayan, oh, lapu-lapu.
Pulang lapu-lapu, 100 pesos, 4 na piraso per tumpok. Ulitin ko po, walang per kilo, walang timbangan yung mga meron dito sa floating market nila. 100 pesos, may lapu-lapu na tayo. Isipin nyo, 4 na pirasong pulang lapu-lapu, 100 pesos yung tupok. So, tignan pa natin yung mga posible nating mabili dito sa floating market nila. Iba-ibang klaseng isda, iba-ibang klaseng mga lamang dagat yung mabibili nyo dito. Dahil kukunti pa lang yung isdang lapu-lapu na nabili natin, bili pa tayo ng pang-ulam natin. Tingnan nyo, may pusit dito. Tanungin natin kung magkano. Susubukan natin, kailangan natin ma-experience talaga na mamili mismo dito sa gitna. Itong floating market nila. Kuya, pila ng tumpok? 100 lang. 100? 200. 200. Per tumpok ko, 100, tsaka 200 na pusit. Ayan. So, order tayo. Gagawin namin calamares. Baka may pasobra yan, tay. Meron po? Ay, meron. Thank you. Ayun, oh. Wow. Magsukol. Thank you po. So, 200 pesos per tumpok. Meron pang additional. Meron na tayong isdang lapu-lapu at meron na tayong pusit na ulam para ngayong gabi. So, tara. Akala ko nung una sa mga highway, kalsada lang nagkakaroon ng traffic. Pero dito rin sa mismong floating market, tingnan nyo, nagkaka-traffic din dahil maraming mga bangka. Hello po! Na, syempre may mga madadaanan tayo. Tapos papakita ko sa inyo kung ano yung nasa dulo ng floating market nila, nandun sa may unahan. Katulad nito, may mga wire tayong iilagan. Ayan o. Ay! So, medyo traffic din dito mga kapo dahil may mga malalaking bangka na dala-dala yung kanilang produkto. Sa pinakadulo ng floating market dito sa may Sitangkay, Tawi-Tawi, dito nyo matatagpuan yung pinaka-municipal hall na kung saan pwede kayo magpa-picture dahil may nakalagay dito, I love Sitangkay, Venice of the South. Naway nagustuhan nyo po yung kwentong ibinahagi ko sa inyo patungkol dito sa Sitangkay, Tawi-Tawi. At kung mahilig po kayo sa mga ganitong travel adventure, ay baka naman po pwede makahingi ng isang subscribe mula po sa inyo. Dahil 96% ng nakakapanood ng ating adventure ay hindi pa po nakasubscribe. Napakalaking tulong po ng isang subscribe ninyo sa ating munting channel. At para lagi na rin po kayong updated kapag nag-post ako ng ating bagong adventure dito sa YouTube, asahan nyo pong mas marami pang mga kwento at mga nakakamanghang lugar kung ipapakita sa inyo dito sa kaduluduluhang parte ng Pilipinas.